Magkano bang bilhin natin yan? 890. 890? Yan ang pinaka-original price niya. From Shopee or Lazada? Lazada. Yan, ito guys yung in-order ng pamangkin ko from Lazada. Ano ba ito? Stand na salamin. Bali, ano siya, 3 araw lang. Tapos yun, dumating na siya ng parang gabi na yata yan dineliver kasi wala tayo dito eh. Grabe, magkasawa ka sa... Tibay talaga. Siyempre, nakakaano ba? Mabasag yun ako. Tingnan natin kung maganda tayo dyan sa salamin. Uy, may salamin kaya na parang akala mo kahit anong ayos mo. Walang nagbabago. Pero may salamin parang ang ganda-ganda mo. Palang bag. May ilang braso kayo nilagay? 3. Salamin ka naman. So, nakalagay dito, sabi nila kailangan nga, pag kung halimbawa may damage, kailangan may video na maipapakita sa kanila. Ayan.